Matapos mapatay ni Gonzalo ang aswang, pinili niyang ilibing ang bangkay nito na nakahiwalay ang dalawang paa. Ayon kay Gonzalo, isa yung paalala sa mga aswang na nasa lugar na hindi ordinaryo ang mga taong nadadapo dito. Ilang minuto pa ang lumipas, muli nang bumalik si Gonzalo sa kinaroroonan ng pangkat ni Pio Carpio. Habang naglalakad ito, dahan-dahang bumabalik sa normal ang kanyang kaanyuan. Nang makalapit na ito sa kanyang grupo, nagwika ito ng, "Oh, halina kayo. Ituloy na natin ang inuman." Habang naglalakad sila, tila ba walang kaide-ideya si Gonzalo sa mga nangyari sa kanya. Kung hindi pa siya natanong ni Pio Carpio tungkol sa bago niyang anyo, hindi pa ito tuluyang mapapansin ni Gonzalo. Iho, wala ka bang nararamdamang kakaiba kanina habang ikaw ay nakikipaglaban? Tanong ni Pio Carpio. Wala naman ho, Tio. Bakit ho? May dapat ba akong damdamin sa aking pagpapalit ng anyo? Sagot naman ni Gonzalo. Nang marinig ito ni Pio Carpio, doon niya napagtanto na walang kaide-ideya si Gonzalo tungkol sa mga nangyari. Pinili niyang makapag-inuman muna silang lahat nang sa gayoy maganda ang kanilang pag-uusap. Sa pagbalik nila sa kanilang pwesto, doon na unti-unting tinanong ni Pio Carpio si Gonzalo. Halos lahat kasi ng kanyang mga kasama noon nais marinig ang paliwanag ni Gonzalo. Ngayon, meron ng kasagutan ang abilidad na sinabi sa iyo ng diwata ng panahon. Pansin kong ang dugong diwatang nananalaytay sa iyong kalooban ay tuluyan ng dumikit sa iyong pagiging gabunan. Mas malakas ka na ng triple kesa kahapon, iho. Kaya naway gamitin mo yan sa kabutihan. Ha? Huwag mo sanang kalilimutan na maaaring bawiin niya ng diwata ng panahon kung ang iyong gawain ay hindi niya magugustuhan. Wika ni Pio Carpio. Nang marinig ito ni Gonzalo, naging palaisipan para sa kanya ang sinabi ng kanyang tiyuhin. Halos hindi niya kasi maunawaan ang sinasabi nito. Sa kadahilanang, ordinaryong anyo lang ang kanyang taglay noon habang siya ay nakikipaglaban. Dahil sa hindi naniniwala si Gonzalo sa mga sinasabi ng kanyang mga kasama, muli siyang nagpalit ng anyo upang siya mismo ang magkumpirma na totoo ang sinasabi ng pangkat ni Pio Carpio. Pagtingin niya sa kanyang mga kamay, laking gulat na lamang niya nang masipat niyang tuluyan na ngang nagbago ang kanyang anyo. Agaran din naman siyang bumalik sa pagiging tao nang masipat niyang ibang-iba na ang kanyang kaanyuan bilang isang gabunan. Matapos niya itong masilayan, pinili niyang muling umupo sa tabi ni Pio Carpio. Doon na nila pinag-usapan ang mga nangyari kung papaano niya nataglay ang ganoong uri ng kapangyarihan. Kapag ikaw ay nakikipaglaban, Gonzalo, huwag mong kakalimutan ang latigong nasa iyong tadyang. Sigurado akong bigayan ng diwata ng panahon upang hindi ka nalabis na mahirapan sa kakaharapin mong laban. Marahil ay ito na ang pangalawang pinakamalaking hakbang mo, Gonzalo, sa pagpapaunlad ng iyong sarili at kakayahan. Dagdag naman ni Samuel. Nang marinig ito ni Gonzalo, halos hindi nito magawang sumagot sa kadahilanang hindi na niya alam ang mga nangyayari. Habang sila ay nag-iinuman, tuluyan ang naging panatag ang kanilang sarili na wala nang gagambala sa kanila sa paglalim ng gabi. Sa pagsapit ng umaga,
Muli na namang nagpatuloy ang kanilang pangkat sa paglalakbay. Ninais nilang marating ng madali ang panahon, ang tahanan ni Mamang, upang tuluyan na silang makabalik sa Tungawan. Sa pag-alis nila sa lupain ni Tatay Dadoy, matyaga silang naglakbay. Matungo lamang ang pamamahay ni Mamang sa panabutan. Hindi pa rin noon umaasa sila Pio Carpio'ng makikita si Mamang sa kadahilanang minsan ang sinabi sa kanila ni Tatay Dadoy na abala ito sa kanyang misyon. Kahit na alam nilang wala doon ang kanilang pinuno, pilit pa rin silang dumaan sa lugar upang kahit papaano'y masilayan nila ang kubo ni Ginang Cedes bago sila makabalik ng Ulutanga. Sa pagpapatuloy ng kanilang paglalakbay, muli na namang nadapo ang pangkat ni Pio Carpio sa puso ng gubat. Bale, hindi na sila dumaan sa lugar na una nilang dinaanan sa kadahilanang nais nilang mapalapit-lapit ang daang kanilang tatahakin patungong Tungawan. Nang marating nila ang bukid na kinaroroonan ng kubo ni Ginang Cedes, agaran din naman nila itong nilapitan. Mauna na kayo, Samuel. Magpapaiwan lang muna kami dito ni Gonzalo. Magpakilala muna kayo bago kayo pumasok sa bakuran upang hindi magalit si Mamang kung nandyan siya. Dito lang kami ni Gonzalo. Maghihintay sa kung ano man ang masisilayan ninyo. Wika ni Pio Carpio. Sige ho, Ermitanyong Carpio. Kami na ho ang bahala. Sagot ni Samuel. Matapos nitong makapagsalita, agaran din itong tumungo sa kubong pagmamay-ari ni Mamang. Kasama nito ang iilan sa kanilang pangkat upang tumingin sa paligid. Nang marating nila ang kubo ni Mamang, pansin nilang wala nga talagang tao sa lugar na yon. Animoy hindi pa ito binalikan ni Ginang Cedes magmula noong nadapo sila dito bago pa man sila tumungo sa Siokon. Ang tanging ikinagulat lang ni Samuel sa kubong yon ay ang pagiging malinis nito kahit wala namang taong naninirahan. Para bang merong mga nilalang ang naglilinis sa kubo ni Ginang Cedes na siyang labis nilang ikinagulat. Nang mapagtanto nilang wala talagang tao, muli silang bumalik sa kinaroroonan nila Pio Carpio. Nadatna nilang nakaupo sa isang puno ng nyog ang magtsuhin habang naghihintay sa kanilang pagdating. Oh, Samuel, ano ang nakita ninyo? Tanong ni Pio Carpio. Kagaya ho ng sinabi ni Ginoong Dadoy. Wala ho si Mamang sa kanyang kubo, Ermitanyong Carpio. Sagot naman ni Samuel. Nang marinig nila Gonzalo ang sinabi nito, muli na nilang itinuloy ang kanilang paglalakbay patungo ng Tungawan. Habang binabagtas nila ang daan, muli na namang nasilayan ni Gonzalo ang kubong nilikha ni Mamang sa espiritual na mundo. Sa pagkakataong yon, hindi na nakaramdam si Gonzalo ng labis na paninikip ng kanyang dibdib nang masilayan niya ang kubo. Dala ng kuryosidad ni Gonzalo, pilit niyang pinagmasdang maigi ang kubong nakalitaw sa ere. Doon niya nasilayan ang 4 na nilalang na bagong-bago sa kanyang paningin. Sa pagsilay dito ni Gonzalo, kitang-kita niya na pinapasa nito ang kubong nilikha ni Mamang na para bang ayaw nila itong lumapat sa lupa. Habang tinititigan ni Gonzalo ang 4 na nilalang na yon, doon niya nasilayan ang mga kadenang nagdudugtungan sa kanilang mga paa. Gulat na gulat si Gonzalo nang ito ay masipat niya. Gawa ng paanong nagawang kadenahan ni Mamang ang ganoong kalakas na nilalang. Paglalarawan dito ni Gonzalo, kulay ginto ang mga balat nito na nagliliwanag,
kapag tumatama ang sikat ng araw sa kanilang mga balat. Wala ding buhok ang mga nilalang na yon o kahit anong kasuotan na nagkukubli sa kanilang kasarian. Pansin na pansin din noon ni Gonzalo ang mga batong nakadikit sa balat ng mga ito na para bang ilang siglo na silang pumapasan sa kubo. Nang masilayan ito ni Gonzalo, doon pa lang niya naramdaman ang labis na takot sa kanyang sarili. Nang tinanong ni Gonzalo si Pio Carpio, maging ito ay walang kakayahang masilayan yung kubo. Ang tanging nakikita lamang ni Pio Carpio ayon sa kanya ay ang kubong nilikha ni Mamang na nakalutang sa ere. Maaring ang dugong diwata noon ni Gonzalo ang nagpahintulot sa kanya upang masilayan ang ganoong uri ng mga nilalang. Sa pagtagal ng pagtitig niya sa kubo, doon niya nasilayan sa unang pagkakataon ang pusong nakalagay sa pulang tela sa gitna ng kubo. Kitang-kita niya ang batong kulay pula sa loob nito, gawa ng bukas ang pinto ng kubong yun nang masilayan niya ito. Dahil sa mga kakaibang nakikita noon ni Gonzalo, halos hindi niya magawang ilayo ang kanyang paningin habang naglalakbay sila papalayo sa lugar na yon. Nang tuluyan ng makalayo ang pangkat ni Pio Carpio, doon muling nasilayan ni Gonzalo ang pag-anyong usok nung kubo. Kasabay ng pagtangay ng hangin sa usok na yon ay ang agarang pagkawala ng kubong nilikha ni Mamang. Sa paglayo nila sa panabutan ay ang muling pagtahak nila ng daan patungong Tungawan. Wala na silang magagawi ang baryo sa lugar, gawa ng purong kagubatan na ang kanilang lalakbayin. Sa pagsapit ng dilim, muli na namang naghanap sila Pio Carpio ng kanilang mapagsisilungan sa lalim ng gabi. Masayang-masaya na noon ang kanilang pangkat, gawa ng malapit na sila sa Tungawan. Kahit papaano nagpapasalamat din noon si Gonzalo sa kadahilanang nagawa nilang marating ang lugar na yon na walang nalalagas sa kanilang grupo. Habang sila ay kumakain, hindi napigilang magtanong ni Gonzalo tungkol sa kanyang mga nasilayan. Tio Carpio, alam niyo ho ba ang tungkol sa 4 na nilalang na pumapasa ng kubo ni Mamang? Tanong ni Gonzalo. Nakita mo yun, iho? Teka, paano mo nakita ang bagay na yon? Tanging si Ginang Sedes lamang ang nakakakita sa mga nilalang na nangangalaga sa puso ng kabalyero. Nakakapagtaka kung paano mo to nakita. Sagot naman ni Pio Carpio. Hindi ko nga din ho alam, Tio Basta kanina, kitang-kita ng 2 mata ko ang 4 na nilalang na bumubuhat sa pinaglalagakan ng puso ng kabalyero. Sagot naman ni Gonzalo. Siya. Dahil binanggit mo na ang bagay na yan, wala na akong pagpipilian kung hindi ilahad sa inyo ang tungkol sa 4 na ermitanyong nagbuwis ng buhay para mapangalagaan ang kubo. Sagot naman ni Pio Carpio. Ayon kay Pio Carpio, hindi lang si Mamang ang gumawa ng ritual para sa kubong paglalagakan nila ng puso ng kabalyerong nagdadala ng digmaan. Alam kasi nila Mamang na hindi niya ito tuluyang napatay, bagkus ay nagawa lamang niya itong pabalikin sa kanyang selyo. Naniniwala si Ginang Sedes na hindi makakayang patayin ang mga nilalang na yon sapagkat ito ay isa sa kalooban ng Panginoon. Maaaring magapi lamang ito ng iilang taong merong malalim na aral upang maantala ang nalalapit na pagbaba ng Diyos upang hatulan ang sanlibutan.
Ang ginawa lamang noon ni Mamang ay pabalikin ito sa kanyang selyo upang hindi nito magawa ang unang hudyat ng Diyos sa pagwakas ng sanlibutan. Kinuha niya ang puso nito sa kadahilanang nais niyang iantala ang paghuhukom ng ilang siglo. Sa paggawa nila ng ritual kasama ang 4 na dalubhasang mga ermitanyo, si Mamang ang napili nila upang mabuhay sa mundong ating ginagalawan. Siya din ang magiging mga mata ng puso ng mga panahong binabantayan ito ng mga ermitanyo. Ang mga ermitanyong kasama noon ni Mamang ay nakipagkasundo sa mga matataas na uri ng engkanto upang makaya nilang makapasok sa pinakamataas na dimensyon na siyang paglalagakan nila ng puso ng digmaan. Ang tanging makakakita lamang sa kubong yon ay si Ginang Cedes at ang mga diwatang nangangalaga ng kalikasan. Dagdag pa ni Pio Carpio na ang mga ermitanyong nagsakripisyo ng kanilang buhay ay halos magdadalawang siglo na ang tanda ng mga ito. Yon ang sabi sa kanila ni Mamang noong mga panahong madalas pa silang magpulong sa panabutan. Minsan na ding nabanggit noon ng kanilang pinuno na ang 4 na ermitanyong yon ay merong lakas na kahit ang demonyong nasa kaila-ilaliman ng impyerno ay kaya nitong pasunurin at patayin. Dahil sa masyadong mapanganib na mapunta ang puso ng digmaan sa kahit anong nilalang na merong kasamaan, kaya mismong ang mga ermitanyo na ang nagdesisyong magbantay sa gamit na yon. Alam din noon ni Pio Carpio na ang mga ermitanyo ay labis ang pagdudusa habang pinapasan ang kubo. Doon sa dimensyong kanilang kinalalagyan, hindi sila maaaring gumalaw ng kahit na anong parte ng kanilang katawan hanggat hindi ito maaari. Sa oras na merong magtangka sa puso ng digmaan, doon pa lamang babalik ang kanilang mga lakas at armas na siyang pangunahing ginagamit nila sa digmaan. Wala ding pakialam ang mga ermitanyong yon kahit meron silang madamay na inosente kapag dumating sa puntong kinakailangan na nila na ipagtanggol ang puso ng digmaan. Ayon kay Pio Carpio, napakarami pa nilang hindi alam sa 4 na ermitanyong nagbabantay sa kubo. Nais man niya itong masilayan, ay hindi niya yun magagawa sa kadahilanang wala siyang dugo ng mga diwata. Dahil na rin sa mga sinabi noon ni Gonzalo, mas lalo pang napatunayan ni Pio Carpio ang kwento ni Mamang. Matapos makapagkwento ni Pio Carpio, maraming katanungan ang pumasok sa isipan ni Gonzalo. Halos hindi niya kasi lubusang maisip kung papaanong hindi mawala ng buhay ang mga ermitanyong nagbabantay sa kubo. Napaka-imposible kasing magkaroon ng walang hanggang buhay ang mga ermitanyong yon sa kadahilanang hindi nila maaaring matalikuran ang minsang pagiging tao nila. Labis kasing naniniwala si Gonzalo na kahit ano ang lakas na taglay ng isang tao, darating at darating pa rin ang pagkakataon na lalapit sa kanya ang kamatayan. At sa mga panahong kaharap na niya ang gabay ng kamatayan, wala na siyang magagawa kung hindi tanggapin ang katapusan ng kanyang buhay. Tio Carpio, wala ho bang kamatayan ng mga ermitanyong nagbabantay sa kubo ni Mamang? Tanong ni Gonzalo. At sinong tao sa mundong ito, iho, ang hindi haharap kay kamatayan? Kagaya nating lahat, tao lamang din ang mga ermitanyo. Yun nga lang, sa napakabagal ng oras sa kanilang dimensyong kinaroroonan, kung kaya't hindi nila magawang mamatay kahit ilang siglo pa ang dumaan. Ayon kay Mamang,
na ang oras sa dimensyong kinaroroonan ng mga ermitanyo ay halos maikukumpara mo ang taon sa 1 segundo. Sa sobrang komplikado ng dimensyong pinaglalagakan nito ni Mamang, maging siya ay hindi magawang makwenta kung ilang libong taon na ang aabutin ng mga ermitanyo sa lugar na yon. Sagot naman ni Pio Carpio. Tio Carpio, ano naman ang mangyayari kapag namatay si Mamang? Dagdag na tanong ni Gonzalo. Nako, hindi madaling mamamatay ang mga taong kagaya ni Mamang. Sa lakas ng espiritual nitong anyo, makakaya nitong umabot ng 100 taon sa mundong ito. Kapag dumating ang puntong kukunin na ng Panginoon si Ginang Cedes, maghahanap ito ng kanyang tagapaghalili na aakay sa samahan at muling magbabantay sa kubong pinaglalagakan ng puso ng digmaan. Paulit-ulit ang prosesong yun, iho, hanggang sa dumating ang panahon na muling mag-aaklas ang demonyo ng digmaan laban sa mga anghel ng kalangitan. Palagi ninyong tatandaan na sa bawat araw na dumaraan, may mga digmaang nagaganap ng hindi natin nalalaman. Ang mga taong hindi nakikita ang anghel na gumagabay sa kanila ay walang kaide-ideya kung ano ang mga digmaang kinakaharap ng kanilang mga gabay sa bawat araw na dumaraan. Labis akong naniniwala, iho, na walang taong maaaring mapahamak sa mundong ito hanggat hindi nagagapi ang gabay na nagbabantay sa kanya. Ang ibang mga taong namamatay dahil sa aksidente o sarili nilang kagustuhan ay maaaring nagapinan ng demonyo ang kanilang mga anghel, o di naman kaya'y tuluyan ng napangibabawa ng dyablo ang kanilang katauhan. Sagot naman ni Pio Carpio. Naniniwala din ho ako sa gabay nating anghel, Pio Carpio. Maswerte talaga ang mga taong may karagdagang gabay ng kalikasan kagaya natin. Labis akong nalulungkot para sa mga taong hindi nauunawaan ang hiwaga ng mundo hanggang sa kanilang kamatayan. Maaring ang iba ay uusigin ng mga katulad natin. Pero naway, pilitin natin ang palaging umintindi sa lahat ng sitwasyong ating kinakaharap. Marahil karamihan ay tatawagin tayong mangmang o pinagtatawanan na ang ating paniniwala. Basta para sa akin, ang mahalaga, buong-buong paniniwala ako sa Ama at lalaban ako hanggang kamatayan para sa Kanya. Dagdag naman ni Samuel. Dahil sa napakaseryoso ng paksang kanilang tinatalakay, halos hindi na nila napansin ang bilis ng pagtakbo ng oras. Kung hindi sila sinabihan ng isa sa mga kasama nila na masyado nang malalim ang gabi, ay hindi pa nila maiisipang magpahinga. Kinaumagahan, muli nang ipinagpatuloy nila Pio Carpio ang paglalakbay patungo ng Tungawan. Okay! Yung episode na may dinukot na puso si Mamang, may mga ilang-ilang comments akong nabasa ro na medyo may saltik yung isip no? Hindi naman sinabing pinatay ni Mamang pinabalik lang sa selyo. Kaya nung nabasa ko yung mga ganong comment, grabe, tawang-tawa talaga ako. Pero hindi natin masisisi sila, di ba? Kasi kanya-kanya naman tayo ng opinion. So kung opinion nyo yung ganon, di goods tayo ron. Ito naman kinukwento ko lang sa inyo. Tsaka ito na, babalik na sila. Miss na miss ko na kasing gamitin yung boses ni Nognog di ba? Magkikita na si Nognog tsaka yung tatay niya. So pahintayin na lang tayo sa 45. Sa ngayon, 44 pa lang ang meron tayo. Pero may isa pa tayong upload. Ibang kwento naman para sa shoutout. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.